mga galanon, welcome naman sa ating munting channel. Dito na po tayo sa ating panibagong vlog. At sa video na po na ito mga galanon ay ibahagi ko po sa inyo kung paano mabilis na paglaki ng sisiyo. So paano pabilisin ang paglaki ng sisiyo. Pero bago pang lahat mga galanon ay nais kong magpasalamat sa lahat na nating mga nag-subscribe dito sa ating channel, no? So maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon po mga galanon ay ipaubos na natin itong patukan natin bago tayo magpunta sa ating topic. So ito po pinapakain kong maglano, no? Pero pang snack lang to. Pellets po ito at mayroong trigo at crack corn. So ipaubos muna natin to, tapos punta na tayo sa ating topic. Jigger. Ito po si Jigger mga klano, no? So, pangalan ng bantam ito si Jigger. Biro kayo kabuhay ba? Dito na lang klano. Dito kami dito. So ito po ay binibreed ko asil sa yung Siamo crosses. Yan. Puro malalaki itong mga manok na ito. So para may itlog na dito. Tingnan natin. So ito po yung itlog ng kulano, no? Hindi natin mawakan ba? Mayroong 3 na itlog. Mayroon din mga itlog pero kunti lang, oh. Yan. Ito yung bago natin ginawa na paitlogan. So dito mayroong 3. Yan. Jigger. Si Jigger lang yata ito maglaro ng pinakamaliit na lahi sa aking mga manok. Ito po yung Samo basila na itong ulan, no? Ang laki ng manok na ito. Yan, kita yung buko-buko. Ang lapad ng kanyang likod. So punta na tayo sa ating topic ngayon mga kulalon. So meron tayong mga sisiyo rito. So itong pinapakain natin ng ating mga sisiyo ay Bimig Integra 1000 po ito. Ayan, pinong-pino. So nagpakain ako nito 1 to 2 weeks. Tapos mga 3 to 4 weeks, pwede na natin palitan ng iba't bang uri ng booster feeds. At ang ipininom ko mga blanon ay ito pong Vitamin Pro.
So kita nyo po yan, Bitmin Pro. Nahalo ko na sa tubig. Yan. Ano natin. Yan. Ito mga sisi natin maglanon. Excuse me. Ito po mga sisi natin ay di natin iwasan na maano ba, makasakit. So ang ginawa ko maglanon ay itong vitamins na ipinainom ko sa kanila ay haluan ko ng ano, ambroxetil. Yan. So kunin ko na yung ambroxetil at ihalo ko na dito. So ito po yung mga kulanon. Ito po yung ginagamit ko na vitamins sa mga sisiyo, Bitmin Pro. So ito po siya. So ang ginagawa ko po ay haluan ko lang siya ng ano, ambroxetil. Yan. Ambroxetil. So para sa ano, para sa ating mga sisiyo. Kasi pag ganyang mga edad ng masisyo natin na ano 1 to 2 weeks ay napakadali nilang na ano napuha ng sakit ba. So ang gawin natin ay haluan natin ng pang ano, ang gamot sa sakit ba. Yan. Kasi pag ang mga sisiyo natin ay magkasakit, malamang hindi tutubo yun. Kasi nga yung katawan nila doon lang mag-concentrate sa kanilang sakit. So dapat ang mga sisiyo natin ay mula pa ng pagkapisa hanggang lumaki dapat ay hindi talaga magkasakit. So kaya nga inumin talaga natin ng mga vitamins. Yan. Yan. Tanya, iminom mo na. So base lang po ito sa ating experience maglanon. Effective naman natin ang ginawa natin. Effective naman. So matagal na po tayo nag-alaga ng manok. So natuklasan natin ba kung ano ang paraan na para madali silang tumubo. So dapat talaga hindi sila magkakasakit mula sa sisiyo pa. So dapat ang ipakain natin ito sa ganitong kalaki ng mga sisiyo, dapat ano, yung mga pino ba. Ang sa akin lang po ay ang experience ko po, mas maganda talaga itong Integra 1000. Gawa po ito ng linig. So pinong-pino. So puntahan na natin maglanon yung pinapalaki ko ng mga sisiyo ba. Yan, puntahan natin. So ito po ang sinasabi kong maglanon na mga sisiyo ko na napakabilis lumaki. Yan, kung makita nyo ang lalaki ng pangangatawan. So kung napansin nyo, marong ilaw dito. So ang purpose nito ay pailawan ko ito pag kagabi para tuloy-tuloy po yung kain nila.
Ayan. So unlimited po tong pagkain nila. Ayan. Kahit gabi kumakain din daw. So nasa 6 weeks pa to maglalaro. Ganito na sila kalaki, oh. Ito, napakataba. So, timbangin natin yung isa. O, kita nyo ano, yung pitso niya. Parang bilog ah. Lakas talaga nilang kumain maglalaro, no. Yan. Yung painumin nila, yung inumin nila ay yung inhalo ko kanina na may halong pang tanggal ng sipon. Yan, dapat talaga kung magpalaki tayo ng sisiw, dapat meron talaga itong ano, ilaw. Kasi pag gabi itong mga sisiw na ito ay kumakain din, uminom at kumain. So magpahinga lang to pag busog na. Yan, mayroong pinakamalaki, oh. Yan. So testingan natin na timbangin kung ilang abot ba to ng kilo. So testingan natin maglalaro na timbangin itong sisiyo natin. So kita nyo ang pangangatawan, oh. Yan. Yan, kaya abot pa kaya ito ng kilo. Yan. So kita nyo, oh. 1 kilo. Okay. Kilo talaga, oh. Nasa 6 weeks pa lang ito. So abot na siya ng 1 kilo. Pwede na ito ihawin. So ganyan lang maglanon. Kung magpataba tayo ng mga manok, dapat yung pagkain unlimited. Saka kainumin talaga natin ng mga vitamins. Sana po ay meron po kayong konting natutunan dito sa ating topic kung paano pabilisin ang paglaki ng mga sisiw. So maglanon, punta na tayo sa shoutout. Mayroon kasi tayong maraming kaibigan dito na magpa-shoutout. So shoutout, yan, oh. Jimmy Pautan Vlogs, Vlog, Kagnyo, Charles Dixon Studio, Dorita Milgar, Jake Alric Tabuno, Idol, Botical Vlog TV, shout out, Sian's Backyard, shout out Idol, Runa Magsasaka, Liwa Vlog. At sa hindi ko pa na shout out, comment lang kayo sa baba para ma-shout out ko po kayo sa sunod pa na video. So maraming salamat po sa inyong pamanood, mga kabalanon. God bless po.